Ayun, ako. Na-excite po ba kayo? Na-excite kayo? Woo! Na-excite tayong lahat! Naku, marami po ako nakikita ditong familiar faces. Alright, maraming salamat po sa inyong pagdalo. Ito na yon, ito na ang pinakahintay natin. Pero bago po ang lahat, magkakaroon po muna tayo ng opening. Siyempre, magkakaroon po muna tayo ng opening message from our president. Okay, from our president, the PSME president, Associate Professor Dolores Texon Andres. Afternoon, everybody. Good afternoon. Gandang hapon po sa ating lahat. Naimbag ang malam sa ating lahat. It is with great happiness to welcome everyone. Our music educators, classroom teachers, MAPE teachers, and soon to be DICA Ed teachers, PSME members, and soon to be PSME members. And we'd also like to thank the presence of our former PSME officers and boards and our hardworking current PSME officers and board members. Welcome also to our NCCA partners and our dear keynote speaker, Dr. Jocelyn Andaya. For 50 years now, PSME has been doing its best to promote quality music education. As a professional organization, PSME has been providing teacher training all over the country to foster musicianship for both teachers and learners. To foster engagement with music and not only about music. Thus, PSME workshops has been doing teaching strategies, music theory, giving intense instrumental coaching to various groups such as Tinig Kawayan, Rondalia, Philippine indigenous instruments and recorder playing, and choral singing and conducting were also offered in our usual workshops. For 50 years now, PSME have witnessed the various curricular changes in our music education history. Curriculum designs and curriculum policies such as PRODED, SEDP, Makabayan, and UBD to name a few. Classroom teachers have been called various names. MSEP teacher, MAPE teacher, MAPE with an H, MAPE teacher, music specialist, music educator, or simply ma'am, sir. Philosophical basis in music has evolved from music education, aesthetic education by Rimmer, fractal philosophy of David Eliot, musicking of Christopher King, also to name a few. Because of the Enhanced Basic Education Act in 2013, music once again regained its place in the curriculum and music was taught from grade 1 to grade 10 and music and arts design for the high school senior track. During all these times and years, PSME have been working, supporting, and providing professional development. This year, PSME's webinar is quite special. The 3-day webinar entitled Singing in Mother Tongues was conceived from exploring musical mother tongue home activities, one of the segments of alternative music education for Filipino children living in post-pandemic Philippines, which was our webinar last year. These segments gained a high number of viewers, indicating an appreciation for the singing of familiar and unfamiliar folk songs. Let me continue again. What makes this webinar special? First is the research component. There was a call to PSME members to participate and look for unfamiliar folk songs. They documented it, validated it, and now it's time to disseminate and publish these folk songs.
For the next 3 days, we will be singing in mother tongues, in Ilocano, Pangasinense, Ibanag, Tagalog, Kapampangan, Hiligaynon, Akyanon, Bisaya, Bicol, Manobo, and Blaan languages. Second, this webinar is fostering teacher leadership and empowerment. According to Darling Hammond, the teachers directly work with children. Yet, they are not still perceived as the most knowledgeable and important members of the education community. At this time, we are featuring our teachers in the field who are actively and passionately teaching our pupils. Our teacher demonstrators come from the elementary and high school level from both public and private sectors, and also student teachers from selected higher education institutions. And officers and board members serve as mentors of these teachers, check their lesson plans, review their teaching videos, and sometimes we have to review it twice or twice. Finally, we will be presenting 13 teaching demonstration videos. Tell you about world music, about Philippine music, cultural literacy, language literacy. There will be stories, narratives, also give due recognition to our unknown composers. It will show you the various pedagogical approaches, strategies in music making, or Kodai Daltos method will be there, or music pedagogy that involves engagement. Also allow our learners to revise information, and we will also see samples of authentic performance-based approach. I hope that the advance of our tutor webinar will be able to address concerns in lack of teaching, lack of strategy, lack of, and we will be able to say, I learned some new strategies. Now I'm inspired and motivated to teach more so that I can also be teaching in PSME. Finally, amidst our pandemic, COVID-19, we are thankful that we are together, Zooming together, working together, and I hope you will enjoy this teaching demonstration, enjoy the music, our folk songs, look at our beautiful teachers and student teachers, and kindly remember all these videos were produced with sweat, tears, pressure, excitement, and with love. So happy 50th anniversary PSME, and welcome to Singing in Mother Tongue. So this is Associate Professor Dolores P. Andres, PSME President. Thank you.
Yes. All right. Nakita niyo po ba? Nakita niyo po ba ang mga sarili ninyo during our activities? It was very touching because I've been witnessing PSME with all the project ever since I was college. I remember I was also a demonstrator nung college po. Kaya parang nung nakikita ko, it was a nostalgia. All right. So, it was really a good journey, okay, for the PSME, and I'm so proud. I'm so proud to be part of this journey also. And I think kayo rin po at sa mga incoming po natin ng mga members. So just go to our Facebook page at nandoon po ang ating membership, okay? Ang membership form po, so that you will be part of the Philippine Society for Music Educators. So without further ado, I will introduce our speaker, for our keynote speaker, all right, for today. She finished her BS Education and Master of Arts in Education, major in Curriculum and Instruction in UP Diliman, a recipient of the Australia Leadership Award in 2012. She also pursued Master of Educational Management and Leadership at the University of Sydney under the Australia Development Scholarship. Serving as the former high school principal of Lourdes School of Quezon City, she joined the DepEd as the Director 3 of the Bureau of Secondary Education. She also became the OIC Executive Director of the National Council for Children's Television. She is currently the Director 4 of the Bureau of Curriculum Development, Chair of the Senior High School National Task Force, the President of the Association of DepEd Directors Incorporated, and the President of Career Executive Service Office, Gabay Batch 19. She has been recently assigned as the lead official in the DepEd working team for the creation of Private Education Office. She is also the department's gender focal point, global inventory of regional and national qualification framework, and global citizenship education. A member of the Commission on Population and co-chairs the Technical Committee of the Philippine Schools Overseas. Presenting you our keynote speaker for the day, Director Jocelyn D.R. Andaya, PhD. Okay, go. Good afternoon to everyone, especially to PSME. Thank you for inviting me to be part of this undertaking. Thank you for inviting the Bureau of Curriculum Development. According to medical news today, a baby starts to hear inside the mother's womb at the 18th week of pregnancy. This is the reason why most expectant parents play music, sing lullabies, and talk to the fetus. This practice helps in developing their brain processes until birth. And knowing how much this beautiful bond between a mother and their child is formed from the onset, language is demonstrated and communicated in a way that the baby inside the womb understands until it is ready to consciously listen to spoken words once the auditory system is fully developed. Once formal schooling starts, children maintain the language they know and understand best, the language of home. This is the crucial consideration for the implementation of mother tongue-based multilingual education, or what we call MTB-MLE, a salient part of the K-12 basic education program. The mother tongue, which is the child's first language, plays an important role in laying a strong foundation, not only before learning other languages, but encompassing all areas of a child's development. Music, for instance, is an effective tool in achieving the goals MTB-MLE provides, thereby greatly contributing to children's growth and development. To illustrate the significant interplay between music and mother tongue, first, music in the mother tongue supports and strengthens literacy. Music helps children in learning words and expressions more effectively, especially when songs are based on the child's mother tongue. It was Dr. Suzuki of the Suzuki Music that called his method the mother tongue approach, because it was inspired by the fact that children effectively learn to speak their native tongue. Prompted and encouraged by the mother's love and the family environment, the child responds and develops these most difficult of skills.
that of intelligible speech. When a child learns to speak, listening, memory, motivation, vocabulary, repetition, parental involvement, step-by-step mastery, love, all these factors are at work. Second, music in the mother tongue enriches prior knowledge. Using the local songs in their home language and culture enables better learning. They understand concepts, especially music concepts, when given songs that they are familiar with. Third, music in the mother tongue develops the cognitive development and higher order thinking skills, or what we call HOTS, especially when partnered with speech, movement, and the use of instruments. Fourth, music in the mother tongue provides a strong bridge to listening, speaking, reading, and writing for building fluency and confidence in using the other languages for lifelong learning. Learning and studying music strengthens listening skills through music listening, reading and numeracy through note reading, writing through music writing, and speaking through expressive singing. Fifth, music in the mother tongue enhances the learner's way of expressing ideas better. Music can be a tool for scaffolding because it strengthens expression of ideas and oral communication through music performances within the class or on stage. Sixth, music in the mother tongue ignites teaching for meaning and accuracy. Decoding text requires accuracy, while comprehending text requires decoding skills within a meaningful context. According to the research of Junel Fagsao of Mountain Province State Polytechnic College, entitled Indigenous Songs as Instructional Aids in Teaching Mother Tongue to Pupils of Bontoc Central School, its educational implications. Using selected indigenous songs can help learners in the primary level improve their listening skills and pronunciation. They can also be useful for teaching simple vocabulary and simple sentence structures while keeping the classroom enjoyable and pleasurable for learning. Using indigenous songs as tasks in teaching language might be one way of serving to transfer words from songs into use. Also, according to neuroscience researchers, laughter and humor activates the brain's dopamine reward system, and cognitive studies show that dopamine is important for both goal-oriented motivation and long-term memory, while educational research indicates that correctly used humor can be an effective intervention to improve retention in learners from kindergarten through college. Um, Music improves retention because it makes learning fun and enjoyable. And lastly, music in the mother tongue helps in building confidence and developing proficiency of any language through listening, singing, reading, and writing music, which are also the important macro skills for learning two or more languages. To date, most of the music approaches using indigenous music are developed in foreign countries, and it's about time that the Filipinos have its own treasure trove of indigenous music to help in the learning process while preserving and promoting our own culture, and so uniting us as a nation with 100 plus languages, but who embraces the quintessential beauty of inclusivity amid diversity. And that's why I thank PSME for spearheading this kind of activity. This will help ensure the productive and rich culture that we have in our country, and at the same time that will help us in the Department of Education improve our music or MAPE offerings. Thank you very much once again, and mabuhay. Thank you. Thank you, Dr. Andaya. All right. Can I see if everyone are still here? Kailangan po makita po ako ng virtual heart or clap, ha? Luzon! Nasa na ang mga taga Luzon? Woohoo! NCR, Luzon. Yes, okay. Yes, how about nasa naman po ang mga taga Visayas? Represent! Visayas. Yes. At syempre po ang mga taga Mindanao. Woo! Sayang no, kung talagang live to, siguro naririnig ko kayo. Woo! Yay! O sige. Naririnig ko po kayo kahit hindi masyado.
Kahit lahat po tayo ay naka-mute. Alright. So again, mga kaguruan, mga teachers, meron lang po tayong konting rules regarding, because later on, kakaroon po tayo ng Q&A portion after all the demonstration from our teachers. All right, so we will be flashing the rules and regulations regarding our question and answer. And right away, pagkatapos po ng video on rules and regulations on question and answer, we are going to proceed with our demonstration. Thank you, teachers, and enjoy at sana po ay marami po kayong matutunan. At maraming salamat din po sa ating mga contributors, researchers, at mga guro. Alright, maraming salamat po. Please observe the following Q&A rules. Before asking a question, check if anyone has asked it already. Any participant may ask 1 to 2 questions only. Give short and clear questions that are answerable at this time. Stay on topic. Please do not ask irrelevant comments or thoughts. Respect the opinion of others. Be generous in your comments and feedback. Thank you. Kumusta na kayo? Sana at yung kayo ating pamilya yung king masaleseng kabilyan. Ngayon nga dongay ni atin kong iturong kanta. Ing pamagat na pista na ringasan. Menibatan niya kareng mga santing a folk songs ning Central Luzon. Tara at abe-abe tayang panigaralan iti. Ingke kayong music teacher. Balo yun ba yung kantang Pista Daring Asan? No alipa, o iniing kayang tono, pakiramdaman tayo. King misa na kayang dawan, teteka kong delakitan, harundungan ko ring asan, mi pagboto lang kapitan. Kapitan yaing tulungan, tinyenti mayor yaing tamban, binangguyeng alo bebe makipalukse yang are, inglikawe mo si kusya, balulungi tinyenti ya, nanumang peka balas na itang makabang tuktok na, itang itong malinat na, soldayaing makasabat, uling maliksi ang ditak perminanti ang balana. Kumusta? Masanting niya ba yung kanta? Palagayo, patungkol niya nung karining kanta. Gusto kayo, patungkol ya king kwento daring miyayaliwang uri ni ngasan king dagat. Tungkol ya rin king karelang mistulang gagawan. Nani, ing gagawan da king kwento. Gusto kayo, ayon king kwento ning kanta, ni pagboto lang kapitan. Burye bang abalong ikanta ing pista daring asan? Sige, panigaralan tayang ikanta king ustong tono. Mumuna, basan taya pamo ing lirikuna ning kanta. Agnanag ng tamo.
Pista daring asan. King misan akayaldawan, teteng kakong delakitan. Arong dungan koring asan, mi pagboto lang kapitan. Kapitan niya ing dulungan, tinyenti mayorya ing tamban. Bilangguyang alubebe, makipanugse yang are. Ing likawe, mosikusya, balulungi tinyentiya. Nanumong pekabalas na, itang makabang tuktok na. Itang itong malinatnat, suldaya ing makasabat. Uling maliksiyang ditak, perminantiyang balanak. Ngeni naman, ikantake at pakiramdaman niya kabang tutukyan niya ang babasang matahimik ing liriko. King misa na kayaldawan, teteng kakong delakitan, arong dungan koring asan, mi pagboto lang kapitan. Kapitan yaing dulungan, tinyenti mayor yaing tamban. Bilangguya nga lubebe, makipanukse yang are. Ing likawe mo sikusya, balulungi tinyentiya. Nanuwing pekabalas na, itang makabang tuktok na. Itang itong malinatnat, suldaya ing makasabat. Uling maliksi ang ditak, perminanti ang balana. Ikantake ang pasibayo at subukan niyong makiagnan hanggang may naya mo ing kayong boses. King misa na kayaldawan, teteng kakong delakitan, arang dungan koring asan, mi pagboto lang kapitan. Kapitan yaing dulungan, tinyenti mayor yaing tamban. Bilangguya nga lubebe, makipanukse yang are. Ing likawe mo sikusya, balulungi tinyentiya. Nanumoing pekabalas na, itang makabang tuktok na. Itang itong malinatnat, suldaya ing makasabat. Uling maliksi ang ditak, perminanti ang balana. Aramdaman niya bang masalese? Ing naman tutuki yung gawan, makiagnan kayong magkanta kako. Ikantataya pa mong medyo mabagal. King misa na kayaldawan, teteng kakong delakitan, arong dungan koring asan, mi pagboto lang kapitan. Kapitan yaing dulungan, tinyenti mayor yaing tamban. Bilangguyay nga lubebe, makipanukse yang are. Ing likawe mo sikusya, balulungi tinyentiya. Nanumoing pekabalas na, itang makabang tuktok na. Itang itong malinatnat, suldaya ing makasabat. Uling maliksi ang ditak, perminanti ang balana. Atukyan niyo ko ba? Ngeni naman, ikong diliyu ing magkanta, tukyan niya ing kanakong tugtog. Eko migagana ka, antabayanan kayo.
kasayang magkanta, ne? Asnapin kasanting at kasayang magkanta, lalo na nung akakanta tala naman ding sarili tamong kanta, king ama nung kakumpangan. Kalupa na, ning pistada ring asan. Anak, at tatandanan nila pa ba ding yayaliwang asan ame banggit king kanta? Nanulangan. Pimetong-metong tala. Dulungan. Tamban. Alubebe. Likawe. Balulungi. At ito. Kwayo langan balagyo? 这一次我真的是 Magaling nung makanyan. Sano ka ring asan ay ni, ing madalas yung nga kakit at tsuking kaya kayong apag. Sano ka ring asan, ing kaya kayong paborito. Magaling nung makanyan. Lawen tamo ngeni, nung abalo yepin, ing ustong tono, ning kantang pistada ring asan. Abe-abe yung agnanan, ing tugtog at ikantaye king ustong tono at liriko ing kanta. Makasadya na kayo? Umpisan tane. Iyabeyeng kakanta, ing pistada ring asan, kareng niyayaliwang masayang kantang, kaya kong kakanta, King Aldoldo. Pasibayo, Yaku, ni Teacher Edna, ing kaya kayong music teacher. Maya pa oras kaya kongan, hanggang king tutukita mong pamikitikit. Kamusta? Magandang araw. Ako, si Ronald J. Payawan ng San Miguel Elementary School, ang inyong guro sa araw na ito. Ang paksa ng ating aralin ay ang pagtukoy sa simula at wakas ng pariralang musikal. May naaalala ka bang mga awiting pambayan? Ano ang mga pamagat nito? Tama! Naaawit mo ba ng tama ang mga tono nito? Magaling! Pamilyar ba kayo sa napanood na sayaw? Kung ang sagot mo ay karinyosa, ikaw ay tama. Palakpakan. May tuturo ako, isang bagong kanta. Halika, panoorin natin ang music video ng awiting bayan mula sa Olongapo City na may pamagat, Nene ng Buhay Ko. Dito sa aming
Alam niyo ba na ang awiting bayang ito ay isinalin ng inyong lingkod at binigyang buhay sa musika ni Paulo M. Rubio? Ano kaya ang pinapakita ng awiting ito? Ang awiting ito ay nagpapakita ng wagas na pagmamahal sa kanyang sinisinta. Ngayon naman, ating basahin ang liriko ng awiting Neneng ng Buhay Ko. Sumunod kayo sa akin. Dito sa aming nayon, sino ang paparis sa pagsapit kong hirap sa pag-ibig? Inanduan dukha ni Neneng sa langit at saka bigla mong pinagtangis-tangis. At kung magkagayon, yaring aking buhay, ano ang gagawin? Ay, mundo may magunaw, pag-ibig ko'y tunay hanggang libingan. Narito ang score ng ating awitin. Kaya nyo bang tukuyin ang palakumpasan ng awitin? Tama! Ito ay nasa palakumpasang tatluhan. Subukan nga natin kumpasin ang tatluhan. Ang kumpasang tatluhan ay nagsisimula sa pababa, palabas, at pataas. Kiyahin nyo nga ako. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ngayon ay ating subukin at tukuyin ang simula at wakas ng parirala sa awitin. Ang ating unang parirala ay dito sa aming nayon, sino ang paparis na sa pagsapit kong hirap na sa pag-ibig? Ang ikalawa, inanduan dukha ni Neneng sa langit at saka bigla mong tinatangis-tangis. At ang ating ikatlo, at kung magkagayon, yaring aking buhay, ano ang gagawin ay? At ang pang-apat, mundo may magunaw, pag-ibig ko'y tunay hanggang sa libingan. Ngayon naman, ating subukang awitin ang unang parirala. Dito sa aming nayon, sino ang paparis sa napagsapit kong hirap sa pag-ibig? Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang parirala. Inanduan dukha ni Neneng sa langit at sa kabigla mong pinatangis-tangis. At ang ikatlong parirala naman ay at kung magkagayon yaring aking buhay, ano ang gagawin ay? At ang huling parirala ay mundo may magunaw, pag-ibig ko'y tunay hanggang sa libingan. Napansin niyo ba ang ating parirala? Ang ating parirala ay hindi nag-umpisa sa unang bilang. Ito ay nasa pagitan ng unang bilang at ng ikalawang bilang. Ngunit, ating tandaan, may mga parirala na pwede mag-umpisa kahit sa ang bilang sa palakumpasan. Ngayon, ating awitin ng sabay-sabay na magkakasama ang mga parirala ng awitin. Pagsapit kong
Alam nyo ba, yung ating inabit kanina ay nasa 3 kumpasan, kaya pwede tayong magdagdag ng munting sayaw gamit ang simpleng step, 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 o meron pang isa, step, close up, step, close up, step, close up. Halika, sabayan niyo ako sa saliw ng kanyang musika. Dito sa aming nayon, sino ang paparisan na pagsapit kong hirap sa pag-ibig? Inanduan dukha ni Neneng sa langit at sa kabigla mong pinatangis-tangis. At kung magkagayon, yaring aking buhay, ano ang gagawin? Mundo may magunang pag-ibig ko'y tunay hanggang sa libingan. Naibigan niyo ba ang ating awitin na sinabayan natin ng munting sayaw? Sige nga, umanap ng kapareha at awitin niyo ito ng sabay upang lalo kong malaman kung ito ay inyong kabisado na. Para sa iyong takdang aralin, kabisaduhin ang neneng ng buhay ko, ituro ito sa iyong kasama sa bahay at awitin ninyo ito ng sabay. Pwede rin ipadala ninyo ang video nyo sa akin upang aking makita kung inyo ito nagawa. Muli, ako ang inyong guro sa musika na si Sir Ronald J. T. Payawal. Hanggang sa muli nating pagkikita! Good day everyone, I'm Victoria Serdan and later on I'll be introducing to you one of the unpopular folk song of Pangasinan. Traditional music that originally handed down through families and small social groups are what we call folk songs. These folk songs became popular because people used to sing them. The composers of the folk songs may be unknown, but the dialects used will help us trace where these folk songs originated. I have here the map of Pangasinan, and it is considered as the 3rd biggest province in the whole Philippine archipelago. It derived its name from salt or asin in the vernacular, owing to the rich and fine salt beds which were the prime source of livelihood for the province's coastal towns. Panag-asinan or Pangasinan, which means where salt is made, came to be its name. Pangasinan, which means where salt is made, okay, is the province that I came from. I'm proud to be a Pangasinense. Much has been written and discussed about the Pangasinense, yet no definite image comes to mind. There is a strong perception that the province is basically of Ilocano stock, but aside from the fact that Iloco is more widely spoken than Pangasinan, the defining characteristics end there. The Pangasinense is hardly frugal in the true sense of the word, nor is he extravagant either. Special occasions such as fiestas, weddings, and baptisms are exceptions wherein extravagance is necessary to save face. But then most other Filipinos in other regions are similar in the respect. History tells us, however, that the Pangasinense has always been sensitive to issues concerning his welfare. One of the first local revolts during the Spanish colonization was instigated by a Binalatongan native, now San Carlos, Andres Malong in 1660. So this information was actually taken from the official website of the province of Pangasinan. Let's move on to our first song. So whenever we ask our students, okay,
to give us an example of a folk song from Pangasinan, they always mention Malina Clay Labi, Walay Manok Kontaras, Adios, okay, which is also included in Google. What else? And if they were asked, okay, to sing these folk songs, okay, some might just simply be smiling, no? Even if they are considered as Pangasinense, they are not really familiar to these folk songs. So let's try to enjoy these folk songs as we learn the lyrics or as we learn the melody, okay, by rote method. The first one is Malinaklay Labi. How to sing this one? Of course, you have to read the lyrics, okay, in order for us to pronounce the words, okay, in Pangasinan. Malinaklay labi, oras lay mareen. Mapalpal nay dagem, katekep tuy linao. Samit day kugip ko, binangunan kon tampol. Lapud say linggas mo, sikan sikay amamayuan. Lalo labilay, no sikalay nanangnang. Napunas la namin sa orman ni akbibitan. No nanunutan kulay samit day ugalim, agtaka nalingwanan anggad kauyos na bilay. This is the English translation of the song entitled Malinaklay Labi. It is a peaceful night. Malinaklay labi, oras lay mareen. Mapalpal nay dagem, katekep tuy linao. Samit nay kugip ko, binangunan kon tampol. Lapot say linggas mo, sikan sikay amamaywan. Tilay no si kalay nananang. Napunas lan namin so arman yak bibitan. No nanunutan kulay samit nay ugalim. Agtaka nalingwanan hanggat kauyos na pilay. For our next song, we have here Walay Manok Kon Taras. In English, I have a little bird, Taras, bagsit, dearest little bird. Whenever someone talks with me, she stands just in front of me. Taras, darling bird, Taras, why are you so cross to me? I would not treat you so well were you not so dear to me. Walay manok kon taras, in Pangasinan, bagsit iya mula-mulag. Bagno manong tungak, sibar-sibar ed arap. Taras kwan kod taras, antoy binarangan mudsak, agtakamet binakbak, dinusan pinairap. Here's the melody for this song. Walay manukon taras, pagsitya malamanag, bagno manong tungak, sibar-sibar tarap. Walay manukon taras, pagsitya malamanag, bagno manong tungak, sibar-sibar tarap. Taras pangkot taras, antoy binarungan mo siya, taak takamat binakpak, dinusan pinaira. Walay manukon taras, pagsitya malamulang, bagno manong tungak, sibar-sibar darap. Sibar-sibaran arap. Just to end it. Okay, now we proceed to our next song, which is entitled Adios. For this song, until now, it is still being sung in the church.
So it is considered as Marian hymn, which is sung every May after the flower offering. At Diyos, O Reyna'y tawan, itinanararoon. Marian mapagalang, sika'y pataniran. At Diyos sinan malagak, Diyos Santa, Esposan mapaaro, Espiritu Santo. At Diyos kaya kay taban, ligliway maarman, sa limbong na'y makapos. At Diyos, at Diyos, at Diyos. Okay. So now we came to the point that I have to introduce the unpopular folk song of Pangasinan. So this is just one of the unpopular folk song that I've researched. Okay, when I decided to join, okay, or when I had the interest in joining this project, okay, I first asked my father what could he suggest, okay, if we have here the unpopular folk song. He mentioned the title of the song, which is Kasulitan. Okay. The Kasulitan song was actually introduced by my father. However, he cannot finish the whole song because he already forgot some of the parts of the Kasulitan. So he mentioned that Sir Juanito Naraha, okay, who happened to be his friend, okay, knows the song. And so I asked Sir Juanito Naraha of Talogtog, Bangaldan, Pangasinan, who was actually a former combo singer in some radio stations in Dagupan City, to help me out, okay, in finishing the song. This is one of, or just simply a part of Sir Juanito's voice clip. Walay kasulikay, yanakan kun pala, at kuya asali, magnatan lampunga, makapaglaw, tanggang na ugi pa, nalilingan ko'y, pag nanagagos na luwag. So this is now the unpopular folk song, which is considered as a love song. Let's try to read it. Aray kasulitan, ni anakan kon palar. Agkuya asabi, no agnatan nan bungat. Say makapakilaw, taanggan na ugipak, naliliingan ko'y, panagagagos na luwak. Insanak laon lasor, si kalay anapen, piludluruyan koray, mapanan siplog na dagam. Sikay pinunot ko, balet sarayay luwak, karaputo dalin, tampulya nakapsit. I have here the translation in Tagalog, okay, which is entitled Kahirapan. Ang mga kahirapan sa buhay ay nakaukit na sa aking kapalaran. Akin itong nararanasan hanggang ngayon at nahihiwagaan ako dahil kahit sa aking pagtulog, naalimpungatan akong mga luha ko'y umaagos. Ako'y bumaba at ikaw ang aking hanap,
dinadama ko ang simoy ng hangin. Ikaw ang nasa isip ko, hanggang ang mga luha ko ay pumatak, pagdapo sa lupa, agad itong nawala. So while listening to Sir Naraha, I came up with this accompaniment. I'll try to sing it. Aray kasulitan, yanakan kun pala, ako yaa sabino ak natanlan bangat, say makapaglaw, taanggan na ugipa, nalilingan ko'y panagkagagos na luwag. Insan aklaon na sor, si kalay anapan, liludlurayan ko'y mapanan siplok na dagang, si kay pinunod ko, balit sarayay luwag, karaputot talin, tampulyan, nakapsat. And so that is how I accompany the song of Sir Naraha. So until now, of course, I wasn't able to trace the original composer because as he mentioned it to me, he can no longer recall how he learned this folk song. So this is a piece, or the piece entitled Kasulitan. I'm not the composer of this song, but I just researched it, and of course asked some help in order for me to finish this notation. You can also use this one in your lessons, wherein you can ask the following questions. For our song analysis, you may ask the following 4 questions. What do you think is the time signature of this song? And then the students will be able to go back to this musical piece. And they'll be answering 4. In what key is the song written? They'll be checking it out. How many sharps included? Third one, how many measures are included in a musical piece? How many measures? Of course, they'll be counting it. Measures are separated by a bar 9. And next, for the 4th one, what is the mood of the song? So while listening to it, what kind of feeling were you able to feel? What memories? Or are there some memories that came into your mind while you're listening to it? So I hope you were able to appreciate the music of Pangasinan. We have a lot of songs to feature. Kaso nga lang, we only have limited time to do it. Okay, and for our summary, we've already talked about the Pangasinan as a province, its background, and the popular folk songs of Pangasinan, which I taught by rote method. And I also introduced here the unpopular folk song entitled Kasulitan. You can also make use of these songs, in your lessons, wherein you can simply ask, the following questions that I've included here, or there are still a lot of more questions when it comes to analyzing these folk songs. So to sum it up, or to end our discussion, we have here the quote: music is a great uniter.
an incredible force, something that people who differ on everything and anything else can have in common. So even if you are from Luzon, Visayas, okay, or Mindanao, okay, I'm sure okay, we'll still have one thing in common, no? And that is music or loving music. This is a quote written by Sarah Desan. Thank you and good day. Masinadyahon nga adlaw sa aton tanan. Ako si Teacher Rami, kag subo nga adlaw, may panibag-o naman kita nga matun-an sa aton klase. Kini amo ang mga bahin sa istorya ukon sugilanon. Sa sining leksyon, inyo matun-an ang mga bahin sang isa ka istorya kasubong sang karakter ukon katapo, setting ukon ang lugar kung diin natabo ang istorya, kag ang plot ukon ang pagpasunod sang isa ka istorya. Apang bag-o kita mag-umpisa, may mga palamangkutanon anay ako sa inyo agud mag-andar ang aton paminsaron kag imahinasyon, padulong sa aton karon nga bag-o nga leksyon kag mga hilikoton. May ipakita ako sa inyo nga mga nanari-sari nga mga laragway kag buligin ninyo ako sa paglarawan sa mga ini. Ano nga sapat ang inyong makita sa laragway? Ano ang inyong mahambal sa sapat nga bao? Tama! Ang bao, isa ka sapat nga mahinay maglakat kag may dala nga balayan sa iya nga likod. Ano naman ang sapat nga inyong makita sa laragway? Ano naman ang mahambal ninyo sa pispis nga dagit? Tama! Ang dagit, isa ka pispis nga nagapangdagit gamit ang iya nga siki. Kag sa sini naman nga laragway, kilala niyo bala kung ano nga pispis ini? Tama! Ini amo ang agila. Ang agila, isa ka dako nga pispis nga dako kag may kaisog. Dalag ko ang iya mga pakpak kag makalupad sang mataas sa kahanginan. Kita tanan nakakilala na sang mga sapat nga bao, dagit, kag agila. Subong, agud aton mahibaluan ang mga bahin sang istorya o konsugilanon, may ara kita nga hibaluon nga istorya apang sa pamaagi sang pagpamati sang isa ka ambahanon upon folk song. Ang sapat nga bao, isa ka ambahanon nga masamigi na kanta sa mga katigulangan sa banwa sang kwartero sa kapis kung sila nagatililipon sa isa ka okasyon sang una nga panahon. Ini nga ambahanon, isa ka pamaagi kung paano sila magsugilanon sa mga kabataan. Dali na! Ihanda ang dulunggan, ang kamot ibutang sa paa, kag mamati na kita! Daw makalilibog kag makalilisang ang sapat nga bao sa duta gakamang. Ang iya pagkaon iya ginbayaan kag ginpasulabi ang iyang balayan. Gilayon umagi ang pispis nga dagit dali kita bao mamiesta sa langit. Gilayon sumabat ang kailong bao wala ako kuyos nga igaupod sa inyo. Gilayon umagi ang pispis nga agila sakay ka lang bao sa akon abaga. Anay dito na sa kahitaasan ang kailong bao iya nga hintikwang. Jesus Maria y Jose paano na ako nadagdag
sa duta sa marmol nga bato. Nadugmok ang tulan, nadugmok ang ulo, pati ang balayan nga ginpulo-pulo. Adyos na sa inyo, adyos sa nabilin, mapauli ako sa banwang Jerusalem. Igampo lang ninyo sa mahal nga Birhen, Birhen de los Santos. Amen, Amen, Jesus. Maayo gid nga pagpamati, mga bata. Sa subong, aton inikantahon liwat, kaupod ninyo tanan. Ihanda ang aton mga tingog, maginhawa, magkanta na kita. Daw makalilibog kag makalilisang ang sapat nga bao sa duta gakamang. Ang iya pagkaon iya ginbayaan kag ginpasulabi ang iyang balayan. Gilayon umagi ang pispis nga dagit dali kita bao mamiesta sa langit. Gilayon sumabat ang kailong bao wala ako kuyos nga igaupod sa inyo. Gilayon umagi ang pispis nga agila sakay ka lang bao sa akon abaga. Anay dito na sa kahitaasan ang kailong bao iya nga gintikwang. Jesus Maria i Jose, paano na ako nadagdag sa duta sa marmol nga bato? Nadugmok ang tulan, nadugmok ang ulo, pati ang balayan nga ginpulo-pulo. Adyos na sa inyo, adyos sa nabilin, mapauli ako sa banwang Jerusalem. Igampo lang ninyo sa mahal nga Birhen, Birhen de los Santos. Amen, Amen, Jesus. Kamusta ang inyong pagkanta, mga bata? Nasadyahan bala kamo? Hindi bala manami pamatian kag kantahon ang sapat nga bao bangod sa iya nga melodiya? Maayo gid. Gani, mapadayo na kita. Mga bata, aton tandaan ang mga bahin sang isa ka istorya o kun sugilanon. Ini amo ang mga katapo o kun characters. Sila amo ang mga tawo o kun sapat nga ara sa pagpadalagan sang isa ka istorya. Ang lugar o kun setting kung sa diin natabo ang sugilanon o kun ang istorya, kag ang plot o kun ang pagplastar o kun ang pagpasunod sang istorya. Sa sining nga tion, aton balikan ang kanta nga sapat nga bao. Kanday sino ang mga katapo sang sugilanon? Tama! Si bao, si dagit, kag si agila. Kung ato naman pag-aistoryahan ang lugar, sa inyo panagupnop, sa diin natabo ang istorya. Tama! Sa isa ka bahin sang duta, kag sa isa ka bahin sa langit. Pwede naton mahambal nga ini natabo sa isa ka kapatagan kung sa diin nagaistar si bao, kaupod ang mga pispis. Paano naman nagpasunod ang aton istorya o kung sugilanon? Ano ang nauna? Ang sa tunga? Kag ang sa ulihi nga bahin? Tama! Sa una, nakita si bao nga nagalakat sang mahinay. Dayon, nakita siya ni dagit kaginhagad nga mamyesta sa langit. Apang nagbalibad si bao. Dayon,
Nag-agi si Agila, kagin pasakay si Bao sa iya nga abaga. Dito na sa kahawaan, gintikwang ni Agila si Bao kag nahulog siya sa duta. Ano naman ang katapusan sang sugilanon? Oo, tama! Makaluluoy si Bao, bangod napatay siya tungod gintikwang siya ni Agila kag nahulog sa duta. Sa inyo panungduman, ano ang leksyon nga dapat naton matun-an sa aton sugilanon? Tama! Hindi kita mangtikwang o kun manakit sa aton isig katawo, kay wala kita kabalo basi ginabutang naton sila sa delikado nga sitwasyon. Hindi kita maghatag sang aton dako nga pagsalig kapin pa sa aton isig katawo nga may malain nga plano sa aton. Tama! Pareho sa kay Agila, hindi naton pagsimu-simuon ang aton mga isig kapareho, bisan pa nga may kakulangan ini sila o kung may kahinaan, kapareho sang kahinay ni Bao. Abaw! Kanami gid kay kadamo kita sang natun-an subong. Karon, agud maman-an gid naton nga nahangpan naton ang aton leksyon, maghahatag ako sang isa ka hilikoton. Pero bago ina, aton liwat nga kantahon ang sapat nga Bao. Daw makalilibog kag makalilisang ang sapat nga bao sa duta gakamang. Ang iya pagkaon iya ginbayaan kag ginpaso labi ang iyang balayan. Gilayon umagi ang pispis nga dagit dali kita bao mamiesta sa langit. Gilayon sumabat ang kailong bao wala ako kuyos nga igaupod sa inyo. Gilayon umagi ang pispis nga agila sakay ka lang bao sa akon abaga. Anay dito na sa kahitaasan ang kailong bao iya nga hintikwang. Jesus Maria i Jose paano na ako nadagdag sa duta sa marmol nga bato. Nadugmok ang tulan, nadugmok ang ulo, pati ang balayan nga ginkulo-kulo. Adyos na sa inyo, adyos sa nabilin, mapauli ako sa banwang Jerusalem. Igampo lang ninyo sa mahal nga Birhen, Birhen de los Santos. Amen, Amen, Jesus. Katahong! Subong, gamit ang inyong mga talento, ilaragway ninyo liwat ang kanta nga sapat nga bao paagi sa pag-arte, sa pagkanta, sa pagdrawing, pagtula, o kung ano pa. Pili lang kamo sang inyo nagustuhan nga pamaagi. Agod nga mangin mas masadya, ihatag ninyo ang pinakamanami ninyo nga obra sa sini nga hilikoton, kag ipasa ninyo ini sa akon pagkatapos ang sini nga klase. Kag para sa inyo ulubraon sa balay, sabtan ninyo ang ini nga pamangkot sa isa ka papel. Kung ikaw si Bao, mapasugot ka bala nga mag-upod kay Agila pakadto sa langit? Nga! Pasa lamang ini nga ulubrahon sa masunod naton nga klase. Paagi sa isa ka ambahanon o kung folk song, aton nasipad-sipad ang mga bahin sang isa ka istorya o kung sugilanon sa sini nga adlaw. Kabay pa, nga inyo tandaan ang aton nga mga natun-an subong. Kagabay pa, nga kamo na sadyahan sa aton pagkanta, kagiban pa nga mga hilikoton. Sa sunod naman nga klase, ako si Teacher Rami, isagid ka masinadyahon nga adlaw sa aton tanan.
nahuhusay. Bigyan naman po natin sila ng mga virtual clap. Ang galing-galing. Dao makalibog ka na migrid, kaman ka na migid. Ang dami kong natutunan ng mga dialect. Napakagaling. Maraming salamat po sa mga demo teachers po natin. At dahil po dyan, meron po tayong certificate for them. Ang magbibigay po ng ating certificate ay si Ma'am Lorna Ariola. She is the membership officer po. Ayan po. To don the to give po the certificates for our teachers. Okay, so good afternoon sa lahat po. Ang certificate natin ay so, una po ay bibigyan natin ang Certificate of Recognition to Ma'am Edna T. Suarez for the valuable contribution as teacher demonstrator during the webinar and celebration of PSME's 50th founding anniversary entitled Singing in Mother Tongues. So November 19, 20, and 21, 2021. So signed by our president, Dolores D. Andres, and our Vice President for Planning, Joey Ayala. Thank you po, Ma'am Edna. Thank you po. So next, okay, so we have Certificate of Recognition to Ronald Payawal. So for the valuable contribution as teacher demonstrator during the webinar and celebration of PSME's 50th founding anniversary entitled Singing Mother Tongues. Signed by our president, Dolores T. Andres, Joey Ayala, Vice President for Planning. Okay, next. So the Philippine Society for Music Education, in cooperation with the National Commission for Culture and the Arts, present the Certificate of Recognition to Victoria S. Serdan. Okay, so for the valuable contribution as teacher demonstrator during the webinar and celebration of PSME 50th founding anniversary entitled Singing Mother Tongues, and signed by our president, Dolores T. Andres, and our vice president, Joey Ayala. Okay, so and our last is a certificate of recognition to Rami F. Kapuyan for the valuable contribution as teacher demonstrator during the webinar and celebration of PSME's 50th founding anniversary entitled Singing in Mother Tongues. Signed by our president, Dolores T. Andres, and our vice president, Joey Ayala. Okay, thank you very much. Thank you, Ma'am Lorna. With this, teachers, music teachers, MAPE teachers, all right. This certificate is supposed to be for Director Jocelyn DR Andaya PhD. However, she is not here, but we'll be sending this one to her later on through email. So with that, teachers, we are going to have an open forum. May we request everyone, may we request everyone to just type in your questions sa chat po natin. And this forum will be led by our facilitators. Si Ma'am Lorna ulit po, si Ma'am Lorna Ariola, Sir Joey Ayala, and Dr. Joy Guadalupe. They will be leading our question and answer for today. Thank you, Ella. Hi, Ma'am Lorna. Joey, are you there?
Paramdam ka, Mr. Joey Ayala. Maraming salamat po sa ating mga teacher demonstrators. No? Our job here is to moderate. No? If you have questions, I think there was one question here a while ago regarding translation. We referred you to the document. No? Meron na po ba tayong mga katanungan? Raise hand lamang po tayo. Siguro to keep the ball rolling, Ma'am Loy, baka may question ka sa mga teachers natin or comment or reaction? Ayan, okay, so yes. Ang ganda kasi malaking tulong ito sa mga natin, sa mga teachers natin, especially nga kailangan natin yung mother tongue. So isang yung kanina sa sinasabi nila yung translation. So may mga nag-message sa akin na they need translation para kahit na from different provinces, pwede nilang maituro sa mga estudyante. Not only our own songs, but then yung ding mga ibang songs ng different provinces. Para mas lalong maintindihan ng mga bata at lalong ma-appreciate ng mga bata. Okay. Dun sa Region 3 po, there is a website that we posted. You can avail of the music, the translations, the recordings, the -1. And we thank Dr. Rafael Rubio for that effort and the teachers of Region 3, no, who collected those materials and validated them. Siguro ang tanong ko dun sa ating mga teachers, what challenges did you encounter? First, in collecting the materials. Tapos second, in planning the lesson. Tapos third, in recording the demonstration lesson. So anyone po can answer among our demo teachers. Ano po yung inyong mga eksperyensya sa pangongolekta kung kayo yung nagkolekta ng song? Tapos, ano po yung mga naging experience ninyo sa pagpaplano ng lesson na nakita natin kanina? At yung pag-demo po, malaking bagay po yung demo dahil hindi naman po lahat ay music teacher. Kaya, anuhin po nila yan, magiging modelo nila. Ayun. Anyone po? Sir Rami, Ma'am Edna? Good afternoon po sa lahat. Yes, go ahead, sir. Okay. Una po, salamat sa opportunity na nabilong po ako yung song namin sa na Map from Capiz, no. Hindi ko po na-expect na ganito siya kagrandioso na event na parang nasa national event tayo ngayon, no. So challenges po, yes, there are challenges. Pero po on our case, medyo hindi po kami nahirapan sa pagko-collect ng folk songs because po of the cultural mapping project of the NCCA. So kasi po ako ay isang member ng cultural mapping team ng aming munisipyo. That's why I personally discovered the song Sapat Nga Bao when we were on the field work. When I was listening to the elder singing this song, agad po akong na-inlove sa kanta kasi po napakakulay at may structure ang kanta, ang lyrics ng kanta. That's why when I saw the call, I tried to sabi ko subukan ko nga ito, and eventually pero the challenge is paano ko siya i-connect sa subject na mother tongue ng grade 3. So I asked my friends from elementary kasi high school yung tinuturuan ko po. I asked my friends from grade 3 teaching the mother tongue to see the melks. Then I saw pwede dito sa parts of the story kasi sa grade 3 meron siyang parts of the story. Then eventually, kasi nga I already saw the structure of the folk song na napaka parang buo siya. May beginning, middle and end. So sabi ko perfect ito for this lesson. For the shooting and the recording, challenging din po. But with the help of my with my co-teacher sa school, no, sila po yung nag-shoot sa akin. Ako lang din po yung nag-edit and nag-ask ako ng aking students sa special program in the arts to work on the graphics para
talagang visually, no? Kasi napakaganda nung storyline niya, and I thought that dapat meron siyang picture or may visual representation siya para clear ang pag-deliver nito sa ating mga pupils or students. So yun po, it was exciting. Feeling ko nga ho parang yung ginawa ko, akala ko po parang ano lang, is just a simple step, no? Pero feel ko nag-incubate siya at I am so overwhelmed ngayon na hala, nandito na siya, napapalabas na. So maraming salamat po, and maraming salamat kasi you gave us an opportunity or a platform to also share our culture here from Capiz, and marinig din yung ibang folk songs from other parts of the country. Salamat po. Thank you, Sir Rami. Yung iba po nating music teachers, baka you have the same experience or something different naman. Oo, meron na tayong mga nag-raise ng hand. Joey, may tanong ka yata kanina. No? And then, let's have Ma'am Vicky. No? Yes, Ma'am Vicky, you want to say something po? Go ahead. Good evening po. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, teachers, and happy 50th founding anniversary po sa PSME. Na-overwhelm lang po kasi hindi ko na in-expect na makaka-join. Ang hirap po na akala ko hindi na rin ako makaka-attend today. Kasi, yun, by the time na hinihintay namin ng father ko, sabi ko nga kanina, was introducing the song, ang nagturo yung tatay ko. Timely naman na ngayon din siya namatay. Kaya, kala ko hindi na ako makaka-attend. Salamat, PSME. Kahit mali yung isinend ko nung una, pero binigyan pa rin ako ng chance kasi ang mga na-send ko, creative works, parang in-line din sa thesis songs ko. And then, na-overwhelm lang ako kasi hindi ko in-expect. Thank you for the experience, ma'am. Napakasimple yung aking presentation. Hindi ko kasi ma-picture. Hindi ko ma-picture kung siguro naman hindi ito for kids, sabi ko, kaya hindi na ako nag-effort na mag-video. Parang yun kasi ang online setup namin, ma'am, in school. So, parang hindi rin ako nahirapan, over-edit lang nung anak ko. Yun lang, ma'am, mga videos. So, ang challenging part. No, we felt your emotion while you were singing, and your father's energy is now in all of us. Di ba? Ano po yung naging challenges ninyo aside from what you just said na yung video is not very fancy, but we appreciate the emotion that is contained in the song because it's very personal. Thank you. Thank you po. Medyo Ayan. Joey, you have a comment? Unmute yata si Sir Joey. Nag-raise ng hand si Ma'am Edna Suarez. Ma'am Vicky, will come back to you, no? And then afterwards, let's read the comment, no? From Dr. Stephen Lagarde. Sige po. Ma'am Edna? Edna? Good evening po. Una po, nais ko pong magpasalamat sa PSME. Member ko pa lang po. Isa pong karangalan ng maging makasama dito ng sa mga kapareho kong musicians. Ayan po. Yun tungkol po sa mga challenges dun sa paggawa ng video. Kasi po, it's part, on top pa po kasi ito ng mga work namin as, duties namin as music teacher. Pero hindi po matatawaran yung opportunity naman po na naibigay sa amin. So, madalang yun. At nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, lalo na po kay Sir Rubio. Ayan po, siya po yung nagbigay ng pagkakataon sa akin upang ma-share ko po kung ano po yung talent na meron ako as a musician.
yun po, is aside from the challenges na on top of it, hindi po ako isang hindi po ako grade 3 teacher. Isa po akong 4, 5, 6. So, hindi po mother tongue yung hindi po mother tongue yung tinuturo ko. Pero syempre dahil Kapampangan tayo, medyo madali po yung tsaka yun nga po, nag-guide po tayo dun sa mga songs dahil nga po meron na kaagad meron na po kaagad makukuha sa YouTube. Ayan, yung pong libro, yung aklat na i-revise po ng Central Luzon. Tapos po, sa paggawa po, aside from Sir Rubio, sinuportahan din po ako ng supervisor namin sa City of San Fernando at saka po ng principal ko. Nung binalita ko nga po sa kanya nagagawa, binigyan po niya ako ng time to do the video. And now with regards naman po sa video, nagpapasalamat po ako sa Fernandino Kids TV kasi kahit papaano po nung yung first season ng episode nila, nabigyan po nila ako ng training kung paano magturo sa mga little kids, yung pong proseso ng pagtuturo ng awit. Yun po, bali, salamat po kay Sir Lintag, Rodel Lintag. Siya po yung director namin nun sa City of San Fernando. Yun po. And then, yung anak ko rin po, tinulungan niya po ako sa video. Yun po. And again, maraming salamat po sa inyo sa opportunity na binigay niyo sa akin upang makapag-share. Thank you, Teacher Edna. I think si Dr. Lagarde has a comment. He recently published his book. Thank you very much, Dr. Lagarde. Would you like to say a few words? Hi, good evening everyone. Magandang gabi po sa inyong lahat. I'm so glad to be part of this webinar. When I was informed about this particular webinar, I was so excited because we share the same passion. I strongly believe that, as I said, as music educators, we should promote and we must promote our own culture, heritage, and identity. Naniniwala po ako sa sinabi ng ating keynote speaker. Maganda po yung sinabi niya na importanteng gawin po natin ito, most especially today. Ako napapansin ko nga sa mga estudyante ko, they are kind of ignorant about our own musical culture, and I feel sad because of that. So I thought that, well, we should advocate for the promotion of our musical culture. And yes, the PSME definitely plays a vital role in this particular situation. So napakahalaga, napaka-importante ng role ng PSME in this particular, given this particular problem of ours right now. I really wish that in the near future, the PSME, for example, will spearhead the publication of a book that collects all of these particular wonderful folk songs, wonderful music of our country, so that they can be used in school para malaman ng meron bang exchange, like for example, kami sa Eastern Visayas, malalaman din namin yung mga musika at kanta sa Luzon. And equal footing, the students of Luzon will also learn about the music of the Visayas and Mindanao. Magandang adhikain po yun. And I know that the PSME will play a very crucial role in that particular regard. Maraming salamat po. Thank you, Dr. Lagarde. We will take it to heart. We will brainstorm and see how that can happen, a song anthology where everyone can contribute. Yes, definitely. For everybody. Definitely. Because it's our heritage, therefore it should be offered free for all. Thank you Yes. po. Thank you po. Yes, definitely. Let's have Sir Robert. I think one of our teacher demonstrators po, meron siya, he was raising his hand. Sir. Sir Ronald po. Sir Ronald pala. Sir Ronald. Ronald J. Payawal po. Hello po, magandang hapon. Magandang hapon, sir. Magandang gabi na yata sa ibang lugar. Magandang gabi po. Ako po'y nagagalak. Ako po'y tuwang-tuwa. Ako po'y nag-uumapaw. Hindi ko po alam kung bakit po yung aming video ay nakarating po ng PSME. Siyempre po, pauna po ang pasalamat sa inyo, sa mga organizer po ng PSME, sa mga tao pong tumulong sa amin, lalo na po kay Sir Paeng. Ika nga po yung kakayahan po namin na maibahagi ang musika
nagiging isa po tayong lahat dahil po dito. Ika nga po ang musika daw po saan pa sulok man ng Pilipinas ay iisa. Nagkakaiba man po ang lingwahe, pero yung pong diwa hindi po nagbabago. Kaya gaya nga po nung sabi dati ni Joey Ayala sa kanta, karaniwang tao, saan ka tatakbo? Ngayon po, karaniwang guro, ano po ang maibabahagi po ba namin para sa mundo ng musika para sa ating bansa? Muli po, maraming salamat po sa inyo. Gaya po ng sabi ko, PSME, mabuhay po kayo, mabuhay po ang mga kasamahan po natin lahat na nag-demonstrate. At sana po ay patnubayan po tayong lahat ng Diyos na napakabait po. Salamat po, maraming salamat. Salamat din, sir. Anything to say, Ma'am Loy, sa napakagandang message ni sir? Siguro after Ma'am Loy, si Sir Paeng, 2 beses ka na po sinabi, so baka pwedeng tawagin ka natin, ano? Oo. Ma'am Loy, ano po ang inyong comment? Ang talaga, very exciting yung ating nagawa sa PSME, hindi lang sa bali buong Pilipinas ba ang parang nagsasaya. So lahat ng mga music teacher masaya kasi ito na yung nila hinihintay, no? Sa nasabi ni Sir kanina na dapat tayo ang manguna. PSME ang manguna para makalikha or magbahagi ng mga folk songs ng buong Pilipinas, no? So alam ko na malaki ang maitutulong ng PSME. Thank you, Ma'am Loy. Si Sir Joey kasi po ay hindi ko alam kung may mic na, no? Yes. Joey, may test. Ayan, meron ka bang comment, kapatid? O kaya, may tanong ka yata kanina. Bago natin tawagin si Sir Paeng. Curious ako, saan naubos yung energy ng mga naghanda ng lesson plan? I'm wondering kung pareho sa experience ko as a performing musician. Yung aking pasensya sa technical lahat na uubos. Not really sa thinking about the content, but in mastering the technology well enough to put something together. Kasi para tayo nagbe-baby steps lahat dyan sa pag-a-adjust. Siguro, let's ask Sir Paeng kung saan naubos ang energy. Sila po, magandang hapon po sa ating lahat. Congratulations po siyempre sa ating mga namumuno sa PSME, sa aking kahayop na Sir Joey Ayala. Kahayop. Opo, dati po kasi yun ang ating bidang biruan. Actually po, natutuwa po ako kasi akala ko po hindi na po, nagpadala po ako sa email ng mga kanta ng Region 3 pero parang wala, siguro busy po. Pagkatapos nag-message po si Ma'am Joy sa akin, kaya nagtanong na po ako dun sa mga gumawa ng kanta na kasama ko dun sa libro. Actually po, may existing na po yung libro sa Region 3. I think mga 70 songs na po yung nandun o almost 70. But unfortunately po, wala po siyang audio na pwedeng gamitin ng ating mga guro. Kasi galing din po ako sa pagiging music teacher. Ako kaya ko pong kahit ano basa-basahin yon, pero hindi nakakabasa, papel lang po yon. Parang pambalot lang siya ng tinapa na hindi magagamit sa pagtuturo ng mga guro. At yun po yung nag-trigger sa akin bilang kahit hindi po ako ang in charge ng music sa regional office, ako po ay kumbaga sanay na mirata lang because of the passion of sa music. Nag-collect po ako ng mga member ng banda na marunong manorotot na kamukha ko sa buong Region 3. At sila po yung ginamit ko. Na kinascapacitate ko po paggamit ng Pinali 24 at nagpa-research din po ako sa gawing Aurora kasi ang Aurora po ay hindi part dati ng ating region sa amin po ng Region 3. Kaya swerte rin po kami, nakakuha po ako ng 6, may mga 2 tribal songs kaming nakuha at karamihan po yung mga Tagalog na nagamit din po namin, included po doon sa libro. Kaya medyo naging kumbaga sa pagkain iba-iba po yung panlasa. Nadagdagan po tayo ng
isang lalawigan at that is the Aurora province po. Actually po, medyo madugo po yan. Nahinto po kami ng almost a year. Kung minsan, sabi nga natin, the pandemic, meron pa rin pong buting na idulot sa atin. During that time na hindi na po kami, nasa loob po kami ng aming opisina, sabi ko, ituloy ko na to. Dinaganuhan ko na unti-unti ko na tinawag sila, i-submit na sa akin at yung mga hindi nila matapos, tinapos ko kasama ang pamilya ko po. Actually po, kasama ko yung aking dalawang anak sa pag-areglo ng mga musika na sana'y makatulong. Sabi nga natin, dapat po ipamahagi po natin kung maaari hanggang lahat ay libre. Kasi po yung aking pong mga ginawa ay talaga pong inilagay po namin sa link ng DepEd Region 3 na naka-attach sa DepEd Region ng DepEd Central Office na kung saan pwede po natin i-download ang score, pwede po natin i-download ang sample music na ginamit nila at may mga video po na pag hindi nga lang po ganun siya kaganda pero at least kulang na rin po kasi ng time for quality assurance pero yung kanta naman po na quality assurance namin po yung audio. Nagpagawa po ako ng video para po dun sa mga medyo lugar na hindi maabot ng at at least makita nila sa video yung mga kung ano yung tungkol sa kanta. And regarding po dun sa translations, meron po silang translations doon na naka-upload po siya. Kaya swerte po na rin natin lahat dahil during the time na nag-aaral ako sa Philippine Women's University, wala po kaming makapa. Mahirap na hirap kami kumuha ng mga material. Sana tulong-tulong po tayo para po maiangat po natin ang ating musika, lalo na po yung ginagawa ni Sir Joey na dapat maano po natin yung ating mga original na awitin na ngayon ay nakakalimutan na. Nagpapasalamat po ako at yung 4 po naming kasamang guro ay matagumpay po nila dahil kahit sila ay busy nagtuturo ay naisagawa po nila. Muli po, maraming salamat sa inyong lahat, lalo kay Ma'am Dolores at kay Ma'am Joy na palagi naming kapiling at nagtatanong. Kasi ako parang hindi ko na kayang gawin yung nagtuturo Sir Joey na katulad nun eh. Parang baka pag nakita ko pa lang yung itsura ko, matawa na ako. Pero sila nagawa po nila for the love of music. God bless po sa ating lahat. Congratulations po. Salamat, Sir Paeng. At dahil sa inyong ginawa, kayo ay gagayahin na rin po ng Region 4A ni Maropa. Ginagawa na rin po nila ngayon ang pag-collecta ng songs. Actually po, ang regional director po namin ay yung nasa amin na mahilig sa music ang napunta doon. At yun po yung naging din nila. Dahil meron na po kami, hindi pwedeng pag-alis niya doon ay wala siyang magagawa when it comes to music. Musician po si Dr. Kapulong. Ayan. So, mukhang kailangan po tayo lahat talaga yung magtutulungan para sa ating mga educational materials. Meron po tayong question dito regarding paano maging PSME member. Meron pong link na ipopost for membership ang ating secretariat. Tapos, merong nagsasuggest ng translation for our foreign participant. We will take that into consideration. We'll ask our secretariat to do that. Thank you very much. We still have around 8 minutes for questions. Meron po ba are there questions from the other participants? We are 123 today. And we'd like to hear from you. Give me the beat. Pag sinabing stop, matayo yung... Meron po tayong question. Kindly raise your hand so we can call you. Wala bang question? So let me just briefly summarize. Most of the challenges that they encountered is yung lack of time and then the technology, which was solved by having youth involved, mga SPA. And then the lack of time naman, there was a lot of time because of the COVID. So talagang music teachers, we have to imagine ourselves more than what we could do before, given this pandemic. Ayan. So, yung mga teachers po natin, baka gusto niyong sagutin yung tanong ni Sir Joey. Where was your energy expended? Kasi syempre, bawal magkasakit. And of course, you have to do these things naman. So, Ma'am Edna, Ma'am Vicky, ayan, si Sir Ronald. Sir Ronald, go ahead po. Actually po, ang pinaka nakakapagod na oras na ginawa po namin
yung pong pagod ka na mag-check ng answer sheet tapos magre-record ka pa. Yung hindi ho matapos-tapos yung trabaho kasi sa school eh. Yung nagche-check ka kasi pag po nag-check kami ng mga answers coming from the module, for example po, ang estudyante mo 38, 38 answer sheets po yon. Tapos, medyo papahinga ka ng konti, magre-record ka, magkakaroon ka ng mind setting sa gabi para kinabukasan, alam mo na yung gagawin mo. Ganitong oras pagkayari ko mag-arrange ng modules, mag-xerox ng modules, mag-check ng modules, magre-record ako or ipaplan ko muna yung lesson plan na pinagagawa sa akin ng PSME. Yun po ang medyo very tiring po. Sa part ko po, ewan ko po sa part nila, pero siguro po sa part po nila, baka pare-parehas lang din po siguro kami. Thank you po. Sana po na sagot ko po yung katanungan niyo, Sir Joey. Of course, sir. It's a personal question, so your experience really helped us. Meron pa tayong dalawa dito, no? Sir Rami and Ma'am Edna. Ma'am Edna muna po, and then si Sir Rami. Nahirapan po ako dun sa technical, dun po sa video. Kagaya po ni Sergio. Kasi po kasi yung anak ko, marami din silang trabaho marami din po silang trabaho sa school. So kung matatapos siya ng 9 p.m., dun ako sa 10 p.m. Kasama ko siya ng 10 p.m. Siguro kami ng mga 11 or 12. Yun po. Yun yung sa video. Tapos po shooting. Sa shooting nga po napagawa ako ng green screen sa loob ng kwarto ko para lang po dahil work from home nga po. Ito nandito sa likuran ko po, na green screen na ako. Sabi ko magagamit ko naman ito. Matagal na panahon ko pong magagamit. Ayun, isa po yun sa mga challenges. Pero with the making of, kasi po, guided po kasi kami, tinutulungan po kami ni Ma'am Arceo, supervisor ko po siya sa MAPE. Si Ma'am Maria Magdalena Arceo. She was my piano teacher. Yes po. Ito po yung nag-quality ng aking lesson plan bago ko po siya binidyo kasi po, yun po, detailed lesson plan. Yun po. Bali, meron po siyang ni-revise kung may konting mali. Yun po. Yun, with my co-teachers and my principal naman po. Support naman po sila. Pagka po maraming trabaho, tulungan po. Yun po. Thank you, Ma'am Edna. So malaking bagay yung role ng music supervisor at saka ng mga co-teachers, yes, no, in helping common planning. Thank you po. Sir Rami, may we hear from you po? Yes po. Again po, good afternoon. Yung sa slide ko naman po is for the question of Sir Joey. Ako po ay medyo naubos yung energy ko sa pag-self-direct and to convert the lesson plan into video lesson na considering sino ang mga target audience natin. So for example, kasi it's for grade 3, kailangan ko bang magtunog teacher na pambata kasi nga isa sa mga pinakamahirap isa sa mga kailangan ko ding i-convert yung self ko kasi nga yung tinuturuan ko is high school. So how would I sound and look friendly to grade 3 pupils. So isa po yun sa medyo napaisip ako, napa-conceptualize ako, but I gave solution to it through organizing everything. Isa din pong challenge ang pag-edit ng video na mahaba kasi at saka I need to also work for the animation na kahit ganong minimal lang na animation para at least makakatutok o makakarelate ang mga bata kasi may visual representation yung ating folk song. Tapos kasi po I'm not also a bachelor's degree holder ng music. Ako po ay English major. Actually mass comm ako na nag-take ng English. So mahirap kasi I'm not that knowledgeable in music talaga na theoretically. Pero yun lang yung pinaghuhugutan ko na lang is how will I deliver the story, the structure of the story through folk song. So ang na-learn ko po na lesson is
through folk song, marami palang pwedeng competency na maibahagi sa ating mga estudyante. Kumbaga ang folk song ay pwedeng maging isang magandang instrumento upang para sa maraming competency sa ating mga lessons. So yun po. May tanong ako kay Rami. Yung kanta, anong metro? Anong metro niya? Kasi ang dominant meter niya 3, di ba? Opo. Pero may mga dagdag na beat eh. Yes po. Actually, ang punta sa dos yung uno. Opo. Isa po yun sa mga discussions namin kasi po actually ini-improve din namin yung kanta ngayon for a project dito sa province. Isa rin po sa mga discussion namin ito. Kasi kung susundin mo po talaga, parang alanganin. May mga, hindi ko po alam yung mga ganong terminologies, pero medyo alanganin. Pero ang kinonsider ko po is paano siya kinanta ng mga elders. Kasi yung mga elders kasi natin is hindi na yung the way kasi ng pagkanta nila when we mapped it kasi parang nasa ano ba tawag doon, parang hindi sa wastong metro na kapag nilagay mo sa wastong metro nasisira na talaga siya. So nilagyan ko na opo. So parang kasi that's our way. 'Di ba? We are ethic. Outsider tayo. Well, kami, kasi ikaw nandyan ka sa lugar and you live there, you are emic, ano? Pero yung emic, meron ding levels yon of differentiation. The way we analyze it is, we analyze it according to musical elements, which is a very Western training. Pero sa kanila, it's the song. Yes, opo. No, kaya nga, kinonsider ko rin po yun kasi kapag binago ko siya, baka maaaring babago ko rin o baka masira ko yung traditional way of singing it. O text-based siya. Text-based. May tanong si Mark dito, dapat ba gawing Western ng meter? Of course, yung ako, my personal stand is we do not touch the culture. We are just there to document it and how it is passed on. 'Di ba? Yung ways of analysis natin na namana natin sa West, okay, accepted 'yan, pero hindi lang, it doesn't end there. No? So kailangan din tayong maging culturally aware dun sa musicscape ng lugar. Oo. So tama po yung ginawa niyong cultural mapping because music in the Philippines is not only music. It is tied to dance, it is tied to visual art, it is tied to theater, and it makes it so exciting because of that. Yes, no? Oo. Depende sa lyrics, depende sa hininga ng kumakanta. Alam mo, yung sa mga Korean, yung breath nila, minsan 32 beats eh. So, paano mo ma-apply ngayon yung 3, 4, 4, 4? These are Western conceptions. So, baka sa atin, din tayo. Oo, baka naman din kami, yung meron kaming kundiman, it changes meter on the 4th line. So, it's like that. Pero may dagdag ako sana, ma'am. Yung sa mga discussions din namin dito, pumasok din na baka nga noong unang panahon, syempre hindi naman sila, yung mga elders natin, hindi naman ganun ka-theoretically knowledgeable sa music. Baka may mga aspeto din na may mga hindi lang tama or for example, may kapag siguro kapag nilagyan siya ng ganito ay maitatama na siya. Pero yun pa rin, still nasa discussion pa rin kami dito kung ano ba talaga ang dapat nating sundin sa anong konteksto. Kasi nga kapag ginamit mo siya, pag iniba mo siya, kapag ginawa mo siyang medyo pop ang tunog, baka umiba naman siya. So siguro yung pinaka center or pinaka core na lang na pinaghugutan ko is I should respect na lang the way elders sing it. So yun po. Tama po 'yon. Kasi i-validate naman 'yan nung nanggaling sa lugar eh. May duality yun eh. May duality. If you respect the way elders do it, it makes it harder to get the younger ones to do it. Because of the sociological reaction. Diba? Merong anti-elder mentality kasi yung mga bata. Nonetheless, you let them interpret it. Oo. Pero kasi, that's because a product of contemporary life. We have been so much removed from these songs na we sort of look at them as relics. Kasi if you're still doing what you're doing,
in the social life of your community, then the music will still be part of your soul, di ba? So sort of gives us also a reflection. What are we teaching? For whom are we teaching it? Sinong nakikinabang sa ating pagtuturo? So I was actually curious if you were aware na may dagdag na beat. Yes po, So aware po. inanalyze mo siya to the point of awareness. Kasi may nakatrabaho ako noon, sabi ko, compose ka nga ng malapasyon. Tapos gumawa siya, tunog pasyon siya, pero hindi siya aware na may mga dagdag na beat. Natural sa kanya kasi nagpapasyon talaga siya. So I was curious kung you were aware or not. If you were aware, malamang hindi yun natural sa'yo kasi you become aware of it. Kasi kung natural siya sa'yo, you won't be aware of it. Meron tayong comment from one of our demonstrators, no, si Ma'am Vicky. The most challenging part for me, I'm going to read it because I think the signal is a bit weak on her side. The most challenging part for me is using the notation software. Ang hirap kunin exact. Yun. So just to add to the discussion. Mahirap nga yung mga ang tawag diyan, laid back feel o kaya umaabante. Mahirap talaga sa software. And then Masyadong precise ang software. Yes, Donald is saying, I think may include ang time signature changes even for simple songs to preserve the essence and originality in teaching and learning. Oo, talaga naman, no? Kasi syempre finifit natin sa category na namanan natin sa West. Diba? So, but now we realize our folk songs are much more complicated than the categories that we were taught in music class. Sa kapag hinihika yung kumakanta, syempre iba yung metro niya, di ba? Parang yung mga spelling ng pangalan ng instrumento, kung nagnganga yung source person, iba yung spelling na maririnig mo. Merong comment, no? Si Mark Abesha, sa produkto na nilikha ng ating mga demo teachers, paano kaya natin ito mapalalago at maengganyo ang iba pang guro at bata na magsaliksik ng mga musika tulad nito? How do we encourage and keep the conversation moving forward? Na sila mismo ang mag-research. May ideas ba kayo? Cash prize. Una natin siguro ay family. Pamilya, lola, lolo. So inside family and then kapitbahay and then bayan. So maraming nagko-contribute even in your family. Mga lola, lolo. Pero if you remember your youth, were you interested in your elders? Ako, a little, but you know. Hindi masyado kasi nga parang we were living lives removed from their lives. We were living in another time. Special effort talaga to That's why I think government is doing this. The mother tongue and heritage law. Diba? Kasi once it is lost forever. Diba? Even if you record it, you hear it, pero iba yung kung yung tatay mo kumakanta o yung lola mo o yung ate mo, diba? Wala yung emotion Wala yung emotion sa mga tape, sa mga CD Diba? So, lalo na yung mga green na lumang kanta. Sayang. Somebody mentioned that in one of our chats kanina. Ang dami pong green na mga folk songs, double meaning. I think that's one, I think the kids will love that. Humor. Di ba nabanggit yun ng ating speaker? Double entendre. So there's your answer, Mark Abesha. Insert humor into the songs and we have lots of it. Saka yung folk forms na malapit sa contemporary katulad ng rap. Kasi makinig ka ng mga kanta ng tribo, hindi nalalayo Oo nga, si Samaon Sulaiman para siyang rocker kung tumugtog ng kanyang higilong noong araw. Nung pinanood nga sa Chati Master, nung pinanood ng mga rock guitarist, sabi, parang si Van Halen. Kasi, iba talaga, shredding. Okay, I think it's now time, no? Thank you very much for your questions, your sharing. And tomorrow po, at the same time, we hope to join you. We hope you will join us pala.
Baliktad. Ano ba yan? We hope that you could join us again. I turn over to, thank you Ma'am Loy and Sir Joey for this wonderful moderation, and our participants, demo teachers, and those who ask questions. I turn over the floor to our MC, Ms. Ella. All right. Thank you so much, Ma'am Lorna, Ma'am Joy, Sir Joey, Ma'am Andres, and also to our demo teachers. Thank you, Ma'am Edna, Sir Ronald, Sir Victor, Sir Rami. Maraming salamat po. Napakarami po naming natutunan. And to all our music educators, thank you for being with us tonight. But also, please do not forget, the link is on our chat box. This will also be this is part also so that we would be able to give you the certificate for this day. Also, before we go, bago po ang lahat, wag muna po tayong umalis dahil magkakaroon po tayo ng photo op. Okay, photo op. Magkakaroon po tayo ng picture. Minsan-minsan lang po tayo magsasama-sama. So may I request everyone, if you can, please kindly turn on your video so that I can see and we could see your handsome and beautiful faces of the music educators of the Philippines and of the whole world. This is really so much fun, teachers. Talagang nag-enjoy po kami. Nag-enjoy po ba kayo? Virtual clap naman dyan. Woohoo! All right. Thank you so much, teachers. We really enjoyed everything, and I hope you learned something today. Of course, dahil po nating natutunan. Ang dami ko rin pong natutunan ng mga dialekto kasi ako po talaga ay Tagalog. Ang nanay at tatay ko po ay Tagalog. Kaya tuwang-tuwa po ako nung nakarinig po ako ng Kapampangan, Bisaya at iba-iba pa po. Ang masasabi ko lang po ay napakagaling po ng mga guro po natin. With that, I think Picture taking na ba? Sure. Picture taking na? Picture taking na po tayo. Okay, so Sino mag-take? Page 1. Smile. Yeah. Alright, smile lang po tayo. Kahit kailan, smile. 1, 2, 3, smile. Page 2. Salamat po. Next, page 3. Smile. Okay, page 4. On po natin ang ating mga camera. Smile. And the last but not the least, page 5. Let us all smile. Maraming salamat po. Please. Dami natin okay. Dami po. Paki-fill up po ang ating form na nandito po sa ating chat box. I think the secretariat will post it again kasi po medyo mahirap mag-back read. Maraming salamat po sa inyo. Magkita-kita po ulit tayo bukas. Meron pa po tayo bukas. Paparig ako sa inyo bukas. We'll see each other tomorrow. Yes. There's so much in store for us bukas, tomorrow. may bisita tayo mula USA. Yes. Surprise. Superman? Isang prominent na music educator mula Amerika ang magpupunta bukas. So, yeah, there will be a visitor coming from the US, a prominent music educator. And of course, I think Sir Joey has in store for us daw, sabi niya. So we'll see. We'll see. Okay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magkita-kita po tayo bukas. See you later. Bye! Isang tulog na lang. Congratulations po. Congratulations to our demo teachers and supervisors. Congratulations Ang dami. po.